Wala bang dumating na big bike dito? Meron sir. Balik ko sila. Oo. Saan na sila nagpunta? Ha? Asa na? Pumunta na ng Tayog? Si Moto Daddy. Saan ba yung Tayog 7-Eleven? Malapit na? Tayog. Malapit na yon? May charity kayo? Okay. Dalawa daw motor niya. Oh, dalawa din motor mo. Pakalupit nyo naman. Okay. Shoutout sa inyo ha. Kayo po to, diba? Oo. Oo. Sino yan? Kasama ko. Ha? Ay, oh. Thank you. O sige, picture tayo. Okay. Sabihin mo na. Dito na yung mga kasama natin, oh. Ah. Bigyan mo sa isa pa. Tara. Nandun na yung GSX-S 1000. No. Bakit pala sa dito dumaan? Pwede naman doon. Yari ka, naka-armalite sir, oh. Hahay! Yan, oh! Yan, oh! Yan, oh! Opa! Yan, oh! Talagang twisties. Mapapalaman ako sa bangkingan ito, ah. You know, meh. No. Umakit po kayo dito, guys. Ayan, medyo maraming buhangin tsaka bato-bato, kaya ingat lang po. Okay, pag na-tsempohan mo yung buhangin tsaka bato, kahit gaano kakapit yung gulong mo, talagang dudulas ka dyan. Ayan, oh. Ito pa, oh. Kaya ingat lang. Daan papuntang Mount Malico is sementado na po hanggang taas. Yun po ang balita ko. Yung unang akyat ko rito is 2 years ago. 2 years ago, ang kasama ko pa dyan si Ian Gilas, yan, sila Moto King. Kalimutan ko na yung pangalan nun eh. Bagong bili lang yung motor na to. Sinama ko kaagad dito. So 2 years na yon. 2 years na yung nakaraan. Dati puro lupa pa itong kalsada. At maputik, mabato. Ngayon maganda na, oh. Puro semento na talaga, oh. Diba? Kaya masarap na umakyat dito. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel like everyone's alive, and I am dying.
Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, everyday, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be mo itong mga kalukuhan ng dalawang to. What? Oh, di ba? What the fuck? Pakalupit! Huh? Pre, insert mo yung chan, insert mo. Yan ang mga, supportive friend. Di ba? Ayan. Tapos na kami uminom ng soft drinks kasi ang init. Ayun po yung mga kasama natin, oh. Yan yung mga sumama sa atin. Yun o. Dito na tayo. Doon tayo sa taas. Dali ah. Madulas. So, andito na tayo sa viewpoint. Ayan, welcome San Nicolas, Pangasinan, Malico Viewpoint. So, marami pa nagpa-picture dito kasi maganda yung view. Ayan, so ayan sila, ang dami nila oh, di ba? Oh, di ba? Ayan po yung makikita nyo dito sa viewpoint. Ayan. Ayan. Oh, di ba ang ganda? Ayan. Photo daddy. Hello. Ayan. So ito yung mga kasama natin. Ayan. Saan pupunta yun? Okay.
Okay guys, kung pupunta po kayo dito, merong entrance fee na 20 pesos. Ayan. Dati libre, ngayon may bayad na. So, meron silang binabalak ngayon na gagawin eh. Kami mga motovloggers ng Pangasinan. Ayan. Oh, sabala, sabala. Oh no! Pinaganda niyo yata yung kagabi, bro. Sumalit na naturog ni Pasyando, bukaw. Practice. Praktisado. Oh no! Oh, di ba? Ang galing. Tawa-tawa ka, Clara! Mag-practice ka daw! Dalian nyo! Ano ka, bakla? Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Nakakagigil ka. Oh my God! Wow! So weird. Ano ang sa inyo? Natamimi kayo. Ang galing! Galing ha? Pauwi na po kami. Oo, sige. Thank you. Hello. Tara.
eh. And I am tired. 'Cause you are all I need. The reason I breathe. Holding out for dear life. Oh. Ah, grabe si kuya oh. Nakipagkarera oh. Abo. Oh no! Hala! Hala! Grabe talaga si kuya oh. Hala! Ayun na ako. Oh. Ayun na. You know?